Sabi ko nga sila yung junior ko, nilang ko barangay clear. Sabi kong makawa muna ako bago ko nila pinigyan ng pera. Kailangan ng mood kaya tumuti na kanila bago ko nila bigyan. Para lang po mabagong buhay namin, wala, hindi naman po sila nakikipagtulong sa amin. Hindi na, dapat tayo naman nagkipagtulungan kaya tumutulong naman tayo. Bigyan naman nila kung kaya atin yung pagtulong natin. Pangit ko na nun. Lalo na po kayo, matanda na po kayo. Di ba? Nag-iisa pa po kayo. Ngayon wala na kayong mga gamit. Paano na po kayo niyan, Lola? Kasi makapaya ako. Mapunta ako sa kaibigan ko. Hindi ako damit. Wala na daw damit si Lola. Wala na sa ako. Wala ako pinakakapunta ngayon. Wala na kanila aking Oo. para daw makakasakit ako. Salamat, maraming salamat sa buhay. Sabi ko nga, ilan pa kayong taong mababait na pares? Ilan na lang yata. Malamang ang mga masasama eh. Hindi na kanila kayang magsilip sa simbahan. Sabi ko, kami, pinapadyos ko na lang yan. Sa'yo magawa, wala kami wala kami pera. Wala kami kinakain namin, dahil yung pag-ibig. Hindi na masama. Ako tira-tira ko, di ba rin mamalimus na ako. Kaya, pwede na, gumawa ka na masama. Sabi ko, may takot ako sa tira. Ako kagad na rin yung kamita. Okay po sa inyo. Pagkawa ka ang gamit ko, nalaputin ng 4 na karga sa truck. Pagkaipatakbo yung may isa, uli na karga sa truck. Wala pa yung tinja talaga, sabi ko. Yung papa niyo po. Paggabi. Oh, ito may makakatulong pa sa kanila para makakain sila, di ba? Pero kayo po, mahina din ano, mahina. Ay, minsan dyan may mga kutsi na minsan kaya na yan. May nag-aabot sa inyo ano. Kung sila yung minsan dahil kayo natira na. Saya na kami. Nakakasumbay ko nito sa mag-aapon. Ay, sa bilis ko lang kumain kasi meron eh. Yung bibigyan na dami mga mabait ko naman sila eh. Paano nung naano kami? Hindi naman huwag mga nagawa nila. Pero karong biyaya, hindi nila ako bibigyan. Pinipili ang bibigyan. Sabi ko, ay kayahin nyo naman. Ako butante ako rito, matagal na ako rito. Hindi pa kayo chairman. Hindi pa kayo acting chairman. Dito na ako. Tapos ako ngayon sa pera nyo. Wala nang hindi ako masama. Tumutulong mo sa inyo. Hindi ako sa inyo nakakasagabal. Tumutulong ako. Sabi ko, kahit na yun na pera ko binibili ko pangwalis 20 pesos para may pangwalis ako dyan. Linis naman yung piso namin. Liligpit kami, naglilinis kami, hindi kami bababoy ng ano. Diba? Paano siya magkaroon kami gamit? Kasi bigay-bigay ng mga tao yan. Opo. Na yung ano, hindi kami gamit. Minsan din, parang yun sa akin dati, binigyan ako parang malit na ventilador. Nay, sadyang ipaano sa kuryente tapos magkano? Kahit wala kang kuryente, hindi na kasi nakacharge yan. Paano makakatulong sa'yo pag isinumbungan ng iPad mo? Nagtutuwa na ako nun. Parang ano na ako, kahit wala dito ang anak ko, parang karupan niya ko ng anak ko kahit magkita ng ibang tao. Paano magkikir sa akin? Hindi, parang ako kasi may tao, pero talagang ganun. Parang konsensya. Sabi ko malapit tayo simbahan. Hindi nyo malang maisip kung paano kami. Paano po kayo mamaya kakain yan? Mamayang gabi. Ayaw ko yung paano kami. Lakad na nga ako kanina sir eh. May nagbigay naman po ba? Wala pa kanina binigyan ng tinapay. Tinapay namin si Madabin. Pero ngayon yung sinabot sa akin ng kakotsi, Nay, kumain ka na ba? Hindi pa nga mami. Sabi niya, wala kasi kung dalang pagkain niya eh. Okay lang po. Paano lang ko dito kasi masama lang ko baka pekain ako na blood.
Oh, pero bumibili po kayo ng gamot niyo minsan. Meron ako dyan, bumili nga, ito nga may biniling doktora pa, ulusartan. Katritis ko, may pinamit. Inaano sa akin, binibigyan ako. Ano naman pambili mo? Kuhin ka mo lang kung hanap buhay. Kaya mo hanap buhay na. Minsan na paglalakad ko nga parang pagkamano yung minsan na sana ako natutumbay. Sabi ko, hindi mo makita, dapat kayo nga tumulong sa mga kakaalis namin. Wala kayo pang kumilipid sa amin. Naharas mo kami lagi. Sabi ko nga, magiging ako, may tamang umaras. Kami ng kanya-kaya ninaharas. Minsan yung sir, yung tali na yung guys, bilya. Bilya nga pagkain sir, minsan panis pa. Yung linggo na may prito, ibibigay sir, pwede may pambato sa tamo, paano tawid. Hindi nila ko nila paano, kahit natanggap ko na lang. Yan ang kanin, ang panis. Kinakain niyo po ba yung panis? Hindi na sila minsan nanghihingin ako ng pagkakatutong sa ibang restaurant. Oo. Mas mabuti pa yung tutong kasi makakain pa, di ba? Yung kahit tutong na lang. Oo, yung panis eh, Makulit rin po ako, may awa. Parang, sumakit pa yung tiyan niyo po doon. uy na karabi ko. Hindi na naisip na panis yung pagkain na. Alam namin na napanis yun eh. Bibigay ko natin. Dali yan dyan. Ate, kayo po, paano kayo kakain mamaya? Tayo ko pa po yung asawa ko. Yung asawa niyo, yung tatay niyo kaya, kumita na kaya yun? Ayun nga po, magatikat po yun. Pero saan nakatira yung tatay niyo? Yan lang po yung sa Sanan. Ah, may bahay din sila doon. Sila ko sa kanila lang po, sakto sa kanila lang. Oh. Malit lang po yung bahay niya, parang kusina lang. Oh. Simula rito, hanggang din yun ako. May mga kapatid din ako na may mga anak din. Doon Oo. sila katitira sa kanila. Nangungupahan lang din doon. Hindi po. Sa lola ko naman po yun. Kumbaga yung Oo. parte lang po ng magulang ko. Mm. Yun naman po kasi mga kapatid ko nandun din yung may mga anak. Tapos may kapatid pa po kami maliit. Mm. Sa kanila lang po kami. Nandito lang po talaga kami. Mm. Wala talaga kayong homeless talaga kayo. Always po talaga. Kaya po nangyari. Ikaw, ilang taon ka na? Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Gerlin po. Gerlin. Gonzales. Ilang taon ka na, Gerlin? 9? 10? Nag-aaral ka? Nag-aaral ka, Gerlin? Nag-stop ka? Anong natapos mo? Anong grade? Grade 3? Grade 1? Hindi na. Kayo ate, anong natapos niyo? Grade 2. Pero laro lang naman po ako maglasa. Anong pangalan ng anak niyo ate? Denmark po. Denmark. Ilang taon na yan? 9 months po. 9 months. Si ito, Yung ano po, Marian. Marian, babae. Babae po. Ah, ilang taon na po siya? Maglilima po sa July. Lilima sa July. Yung pangalawa po po, magkakapat na taon din po yan, October 25. October 25 po yan, 2017 po, 2016. Kumain na rin itong mga bata, hindi pa rin. Hindi pa rin po, nag-aantay pa rin po. Hindi pa rin. Ibigyan ko kayo ng maliit na pambili niyo ng pagkain. Pili kayo ng mga kain niya. Ito, ayun para sa inyo yan. Kay Lola. Wala din kasi ang comment ko na pambili niyo po ng pagkain. Lola. Ano po? At least meron kayong makakain mamaya, di ba? Opo. Oo. Opo. Sabi ko rin, kain na tayo. Opo. Bibili ako ng tapay niya. Kape. Opo, magpakabusog kayo Lola. Dagat ang wala. Di ba pag napadaan kami dito ulit? Lagi pa kayo dito? Pag may... Halimbawa kung magbigay kami ng bigas, paano nyo iluluto yun? Nangiram lang po kami ng kalan sa mga Mas maganda yung luto na, no? Opo. Para makakain na. Oo. Kakain ng mga busog ng mga bata. Kasi pagkabibili ka sa piso, kanin, Oo. kulang, 15, 20, isang pera.
ano, mapait ba? Oo. Yung Sinusobra itong, na lang. hindi naman tutong eh. Sabi ko, hindi man tutong niya, ano rin, siguro naawa rin sa amin. Kasama pang ulam. Nanay, damutang naman. Sabi, ma'am, paro-awahan ka na. At ako na pag ganun tao, minsan kasama yan sa dasal ko. Para may mga tao pang ganyan na makakaintindi lang bukas namin. Lagaya namin. Sabi ko sana, pag hindi na tumingin na makita kami ng tumulong sa kapwalan. Bukas palad sila sa amin. Sabi mo na, hindi mang buhay yan. Pagka mahirap ka, ganyan. Marami pa rin tumutulong. Marami pa rin mga kababayan natin na Tumiga yung dito tumiga ko si Nanay. Oh, pagkain. Kung kuha kami yun na, minsan sa Pasko, di ba? Bimigay ng Pasko. Tago-tago namin, ipunin para hindi ano namin. Pag inuwi nila, ubusan. Opo. Dadalayin nila. Pag kakainin na namin, nakagawin pa. Opo. Para maawa naman ka sa amin. Isa kasi dyan. Tao kami. Nangaagaw sila. Ngagaw sila. Wala sa isang dito tuwing December. Eh, mga Ngayon ito kasi naagaw. Yung iba po kasi talaga rito ninarambol nila. Doon po, lalo na po dun sa harap, ninarambol doon. Kaya yung iba na nang mimigay, nagsasahan mo. Ayaw na tuloy magbigay, kaya na lang sa ibang lugar sa Maraming salamat po. Opo. Bili ka ng pagkain ng mga anak mo ha? Ay, ilang anak mo? Dalawa? Tatlo po yan. Tatlo. Bili ka ng pagkain nyo para makakain na kayo, no? Wala, bili kayo ng pagkain nyo, no? Alam ko para gutom na kayo. Alam mo. Pero huwag kayong mag-alala, marami pa naman tumutulong. Opo. May awan Diyos mga tao. May awa pa rin ng Diyos. Opo. Sige po. Yan sila na mabambuhay pa para marami sila matutulungan sa Opo. palit namin. Opo. Ano kanina ko eh, sinadasal ko lagi. Sana mo, imbag mawala ng ganun ng tao na may hiro ang puso kahit Opo. paano. Marami pa naman yan. Opo. Ang importante, hindi po tayo gumagawa ng masama. Kakaawahan pa rin tayo ng Diyos. Ayun po yung sinasabi namin. Importante. Ito aning kung makita sakali, huwag ka lang. Oo, maraming lumaki sakali na mabubuti. Okay. Kaya lang ayoko po talaga. Gagawa ka ng masama. Opo. Alam mo na ako, hinilot kasi ko ng kapitay. Na ano ko, ang gagamot ako. Opo. Kahit pa paano mo ko nakasurvive ako nila pag-apili nila ko. Hindi namin minamit. Tawa ko, wala akong minat. Ay, nakapi na ako. Sige po, magkape na po kayo mamaya, Lola. Opo. Sige po, maraming di bali pag mapadaan kami ulit dito, magdala kami ng mga kain niya, no? Opo, sige po. Sige po. Lola, ingat din po kayo dito, no? Huwag kayo mawala ng pag-asa, Lola. Mga gamit lang yun. Importante yung buhay ninyo, hindi pa, buhay pa kayo, hindi nawala. Oo. Oo. Yan lang po ang libangan namin dito. Pagka may problema, dadaan na lang sa kwento. Oo, makipagkwento, ano lang. May mga tao pa naman, marami pa namang tutulong, mabubusila kang puso. Mga bata yun. Oo, sige po. Opo. Sige po, ingat po kayo ha. Maraming salamat po. Sige po. Pakainin mo yung anak mo ha. Sige, salamat. Salamat po ha. Sige po. Sige po. Sige po, maraming salamat po. Mga kaagapay, narinig po natin yung kwento ni Lola Teresa at saka yung mga kasama niya, yung may anak kanina na dalaw at tatlo daw, tsaka kapatid niya yung isa. Binigyan, hindi pa daw sila kumakain, pero binigyan natin sila ng pambili nila ng pagkain. Kahit pa paano ngayong araw na to ay maka-rouse sila, kasi hinuli daw sila kanina, lahat ng mga gamit nila kinuha. Kaya yun, hindi pa daw sila kumakain kasi wala ba daw din nagbibigay sa kanila. May nakain si Lola kanina, tinapay lang daw may nagbigay sa kanya. Kaya sabi ko, ayun, binigyan natin siya ng tulong kahit maliit, at least may pambili sila na makain nila mamaya at saka bukas. Sige po, maraming salamat mga kaagapay. Sana may makatulong din po sa inyo, at pwede nyo po silang bisitahin dito po mismo sa may tabi po ng Hemotech Renal Center. Yun yung tabi lang po, malapit lang po sila dito. Dyan po, dyan sa may gilid yung building na yan, makikita nyo siya, palagi daw sila dyan. Tinanong natin sila kanina, doon daw sila nagtatambay mismo. Papunta po yan sa
sa may Manila Bay. Sana matulungan po natin sila kahit na maliit ng tulong. Talaga pong sabi nga nila, hindi sila gumagawa ng masama kahit tambay lang sila, kasi nananalig pa rin sila sa Panginoon na tutulungan sila. Pero totoo po yun mga kaagapay, na huwag po tayong mawalan ng pag-asa, tutulungan pa rin tayo ng Panginoon. At salamat po sa lahat ng mga nanood ng video ngayong araw na to. At pakishare na lang po, at pakishare at saka pakilike na rin po ang video, at mag-iwan na lang po kayo ng comment sa baba. At kung may karagdagang suggestion, katanungan, at gustong tumulong, pwede po kayo mag-comment sa baba. Subscribe nyo lang po ang YouTube channel natin, Kaagapay, handang tumulong sa ating mga kababayang mahihirap at sa mga naninirahan sa lansangan ng mga kababayan natin. Nandito po kami para tulungan po ang mga kababayan natin. Patuloy po kaming gagawa ng video at mga updates sa ating mga kababayang mahihirap, mga homeless. At maraming salamat po. God bless at stay safe po lahat.